Good day, guys, and welcome to another episode of Riding in Tandem. With me, RM. And me, Elaine! At sa episode na to, ang i-review naman namin ay ang Maxus G10 Elite Assist. Ano, ready ka na? Always naman eh. Tara na! Ang makina nito ay 1.9-liter common rail direct injection turbo diesel engine. May maximum output ito na 150 PS at 4,000 RPM. At may maximum torque naman na 350 Nm at 1,800 to 2,600 RPM. Ang transmission nito ay 6-speed automatic. Maraming salamat po sa Maxus AC Motor sa pagpapahiram nila sa amin ng sasakyan. Kung interesado naman kayong kumuha ng kahit anong Maxus na sasakyan, I-click nyo lang yung link ng website namin na nasa description sa baba. Ito ang sasakyan na kasya kayong mag-asawa at ang 7 anak nyo. Kung may kasama din kayong matanda, may isang espesyal pa na upuan na para sa kanya. Malalaman nyo yan mamaya kung bakit. Aggressive ang overall design, hindi kwadrado at may nguso sa unahan. Andito yung makina at siguradong hindi iinit ang puwet ng magmamaneho. Pinaangas ang headlights, intricate ang design pag close up. Hindi basta-basta halogen projector. May blue colored ring at naka-chrome housing. May housing pa yung housing. Ito ang park light at bright, ang dim light at ang signal light. Halogen din ang fog lamps na may parking sensor sa ibabaw. Hindi rin basta-basta ang grille, chrome na may talim sa gilid. Bumagay pa sa bumper na may talim din, ang angas ng dating. Gustong-gusto ko ang shape ng sasakyan sa side, mataas sa unahan at pababa sa likuran. May curve line din sa unahan na parallel sa wheel arches, diretso paangat papunta sa likod. Mukha tuloy siyang umaandar kahit nakatigil lang. Floating roof ang design, blacked out ang B, C at D pillars. May isa lang chrome line garnish sa ilalim ng mga bintana. Body-colored ang door handles at dual sliding doors. Power adjust ang side mirror na may signal light at may side skirt din ito. Alloy ang mags, 215/70 R16 ang size ng gulong at naka 4-wheel disc brakes. Pang-alien ang itsura ng likod, iba ang dating. Bulky ang part ng taillights at makitid naman ang ibabaw at ang ilalim. May spoiler at third brake light, defogger, wiper, reverse camera at 4 na rear parking sensors. LED naman ang taillights. Andito ang park light at ang brake light, ang signal light at ang reverse light. Nakalabas naman ng konti ang ilalim ng bumper. Andito ang fog lamps at reflectors. kung gusto nyo naman ng mga masinsinang car reviews, mag-subscribe na kayo sa channel namin. Marami kami niyan. Kung meron din kayong topic na gusto nyong pag-usapan natin o kaya sasakyan na gusto nyong ipa-review, mag-comment lang kayo sa baba. Gusto nyo nang makita loob, no? Saglit lang, tingnan nyo muna to. Ito ang susi ng G10. Merong unlock button, lock button, at balisong keys. May good news nga pala ako sa inyo. Kasama na sa website namin ang mga premium brands kagaya ng BMW at Ferrari. Check nyo na lang, www.rit-ridingintandem.com. O ito na! Classy and spacious ang interior. Sarap ang long drive, no? Ang adjustment ng manibela, tilt lang, wala siyang telescopic. Ang upuan naman, 10-way adjustable sa driver seat. Pero sa passenger seat, 4-way electronic adjustable din. Sa space test, ang tuhod ko, pasok na pasok. Ang headroom, lampas 5 daliri ko yung natitirang space. Check naman natin sa likod. Ang sarap dito sa likod. Napakalaki ng space ko. Ang tuhod ko, super laki ng space.
Sa headroom natin, sobrang laki rin ng space, lampas 5 daliri ko. Pero, nakasagad kasi to sa likod. Ito naman ang normal space kapag pinare-pareho ko yung space sa lahat ng upuan sa likod. Pasok pa rin naman yung tuhod ko, ang headroom malaki pa rin, pero sa pinakalikod, lumiit lang siya ng konti. Pero, pasok pa rin naman ako. Check naman natin sa trunk. Nagkasya naman ng isang G-test natin. Pero sa totoo lang, hindi lang naman ito yung lalagyan nito. Pwede kang maglagay ng mga gamit sa center aisle ng mga upuan. At isa pa, pwede mo rin tong itupi. Ayan, may space ka na. It's Kaliko time! Simulan na natin sa ibabaw. May dalawang map lights, may lalagyan ng shades, parehong visor merong salamin, pero pareho ring walang ilaw. Auto-dimming yung rear view mirrors. Sa A-pillars, parehong may hawakan para hindi ka mahirapan umakyat. Ang sidings, karamihan plastic, pero yung tatamaan naman ng siko mo, saktong-sakto may malambot na leather. Meron din ditong gray na design, chrome yung bukasan, sa baba, dalawa yung compartment at may bottle holder. Chunky at leather-wrapped ang manibela. Meron siyang mga chrome accents sa magkabilang sides. Sa left side, nandito yung cruise control at sa right side, ang controls ng infotainment system. Simple and legible ang dating ng instrument panel. Ang nagbigay buhay lang dito, yung mga pakonti-konting chrome at pulang accents. Ang controls ng headlights, leveling, at ilaw ng instrument panel nasa tuhod sa left side. Sa dashboard mo naman makikita kung gaano talaga kalaki tong sasakyan na to kasi napakalapad talaga. Pero ang nagdala dito, yung mga wood accents na nasa gitna at yung mga makikintab na accents na kamukha nung nasa pintuan. Napakalalaki ng mga vents ng aircon. Okay na okay yan para mas malakas ang buga ng hangin. 7 inches na touchscreen ang infotainment system. Meron siyang USB, Bluetooth, Android Auto at Apple CarPlay. Sa ilalim naman ito ang controls ng infotainment system. Kung ayaw mo ng touchscreen, pwede mo tong gamitin. Dashboard mounted ang shifter. Napakalapad nito, saktong-sakto sa kamay ko. Nasa left side ang pindutan. Ang shift lock nasa bandang ibabaw. Merong park, reverse, neutral drive at may manual mode din. Sa right side naman, ang main controls ng aircon. Makokontrol mo dito yung aircon sa likod at dito sa unahan. Meron ding cigarette lighter dito, USB, auxiliary at dalawang cup holders. Nakadikit sa upuan ng armrest. Sa gitna, meron ditong cabinet. Oo, as in cabinet talaga kasi kasya na damit mo sa loob sa laki nito. Manual ang handbrake at merong maliit na lalagyanan ng barya sa gilid ng upuan. Sa right side naman ng dashboard, merong airbag at glove compartment. Combination naman ng leather at cloth yung upuan. Classy siya dahil sa leather, pero comfortable dahil sa cloth. Bagay na bagay din yung mga white stitchings. Tara na sa loob! 200 pounds ako, ha? Ang galing, no? Yan kasi ang special option dito sa G10 Assist. Kung meron kang kasama sa bahay na hirap nang sumakay sa sasakyan, pwede mong isasakay dito para yung machine na ang mag-aakyat sa kanya sa sasakyan. At may isang option ka pa. Pwedeng wheelchair na talaga yung nakakabit, wheelchair na mismo yung aakyat dito. Pwede rin yun. 4 ang captain's chair dito sa likod. Tapos merong bench type na upuan sa likod na pwedeng sumakay ang 3. So overall, 9-seater to. 6 ang aircon vents dito sa likod, so hindi ka naman maiinitan. 4 ang ilaw at ang controls ng aircon nandito sa pinakagitna. Magkabilang side, may pintuan. Magkabilang side din, merong hawakan para hindi ka mahirapan umakyat. Sa second row seats, merong bottle holder at compartment. Sa third row seats, nasa left side merong bottle holder. At sa pinakadulo, nasa right side, merong cup holder at compartment. Lahat ng upuan merong seat back pockets. Lahat din ng upuan may seat belts. May ISOFIX tether. Sa gitna, merong 2 cup holders. Sa ilalim, merong lighter at merong 220 volts na saksakan. Dito sa likod, may ilaw at nandito naman ang baba ng spare tire. Kailangan nyo ba ng car or motorcycle insurance? Mag-email lang kayo sa getinsured@rit-ridingintandem.com o di kaya mag-text kayo sa akin sa 0968-203-7833. Tapos na tayong mag-exterior at interior review. Test drive naman tayo, ano? Let's go? Let's go na! Tara na! Ang
Ang laki nito. Unang naramdaman, so yung steering natin. Sa steering, may kunat siya. Konting-konting kunat lang naman. Kung gigradean ko siya ng 1 to 5, 5 being the softest, ang grade ko sa kanya mga 2.2. So hindi naman siya kabigatan kagaya ng mga lumang pickup na talagang makikipag-wrestling ka, pero may konting-konting kunat lang. Sa suspension naman, tatatlo lang kasi kaming nakasakay ngayon. So definitely, ito kasi made para talaga sa maramihang tao. So kung mapapansin nyo rin siguro sa video, pag na-shoot kami sa butas o sa lubak, talagang medyo tumatalbog kami. Pero nagamit na rin naman namin to ng 6 na nakasakay. So pag 6 kaming nakasakay, mas maganda yung suspension. Tsaka feeling ko pag 9 nang nakasakay dito, mas maganda pa siguro. Try natin ng engine power sa paahon. Hindi siya nahihirapan pag paahon. Dire-diretso lang Dire-diretso lang. Kasi pag yung gamit namin yung sa amin dito, medyo hirap na hirap yung makina. Pero ito wala. 1.9 liter lang kasi yung displacement ng makina na to. Pero hindi ka naman mabibitin sa 1.9 liter. Kita nyo nga sa paahon, kayang-kaya. Nung nakaraang araw, tinry din namin to sa expressway. So ang napansin ko dito sa expressway, kahit 1.9 liter lang siya, tuloy-tuloy talaga yung acceleration niya, hindi ka kakapusin. At kahit mag-overtake ka sa expressway, kayang-kaya. Pero ang delivery ng power niya kasi hindi siya yung sudden. Wala siya yung biglang ganon. Ang delivery niya, tuloy-tuloy lang na talagang pabilis ka ng pabilis. Ang maganda rin dito, kahit malaki siya, hindi ka naman maaalangan sa mga subdivision, kagaya nito, pasok na pasok yung sasakyan sa lane. Ewan ko lang kung napapansin nyo pero kung pansinin nyo yung layo naming dalawa ni Elaine ganito kaluwag dito sa sasakyan. As in, sa ibang sasakyan, pagka aakbay ka hanggang dito di ba? Ayan, hanggang dito. Pero dito, ang layo hindi ka makakaakbay, kaya hindi ko marirekomenda tong sasakyan at sa mga binata. Hindi kayo makakaakbay. Pang may pamilya lang to. Sa shifting naman, may konting mararamdaman kang konting-konting jerk lang sa shifting sa low gears lang. Pero pag sa higher gears, wala na. Try natin ngayon yung manual mode. Sa manual mode, ang napansin ko sa kanya, hindi siya masyadong mahabang delay, pero hindi rin siya mabilis. So may konting-konti lang na pasado na. Pero kung ako kasi yung magmamaneho nito, sa totoo lang, i-automatic ko na lang kasi mas relaxed yung makina. Mapapansin mo kasi pagka nag-hold ka ng gear, medyo talagang galit yung makina. So hindi magandang pakinggan. Kaya mas mainam, i-drive mo na lang. Mas nag-e-excel siya sa sa cruising, sa regular speeds yan. Sa preno naman, ang napansin ko, kailangan mong diinan ng konti siya sa usual para lumakas. Pero lumalakas din naman. Yun nga lang, yung initial bite kasi, medyo kailangan mo talagang diinan para maramdaman mo. I-try naman natin ang U-turn. Kamusta kaya ang turning radius? Ito, napakalaking sasakyan, no? Ito yung talagang magiging challenge dito. Ilang lanes kaya ang kakainin? Let's see. Mga 3 lanes yung kinain niya kasi yung lane doon sa kabila kasi kumain ako ng konti sa kabila So mga 3 lanes. So pwede na, laki-laki nito 3 lanes, pwede na. Radyo, try mo nga yung radyo. Sige. Try mo nga sa ibang station. Sa radyo niya, napansin ko, hindi siya tunog lata. Okay yung tunog niya. Hindi naman masakit sa tenga, pero more on treble siya. Tapos na ako. Tingnan naman natin kung anong masasabi ni Elaine. Let's go! Game, ako na! Let's go! Unang-una, yung steering para sa akin, may kunat nga siya, konti lang, pero kaya ko naman. Kaya okay lang dito sa mga babae. Ang preno niya para sa akin, meron kang certain point para ma-achieve mo yung total preno niya. Medyo tatapakan mo siya, didiinan mo nga siya ng konti, pero kasi yung transition niya at saka yung progression ng preno, pag nandun ka na, okay naman, hindi siya sumasabit, hindi siya pumapako. In fairness, maganda yung visibility dito sa driver side kasi mataas yung upuan mo, mababa yung dashboard, tapos malalaki yung mga bintana mo at saka yung sa gilid, kitang-kita mo lahat yung kalsada, yung gilid,
Ang kailangan mo lang talagang tansyahin dito sa sasakyan na to, yung haba niya at saka yung lapad. Pero so far, pag tumingin ka naman doon sa mga salamin, kitang-kita mo lahat eh. Idagdag ko lang dyan, yung sa mga pintuan, mababa talaga yung salamin, kaya konti yung blind spot, makikita mo yung mga sasakyan kahit mababa dito sa gilid. Yung power nga niya hindi isang bigla, pero tuloy-tuloy lang eh, kaya hindi ka mag-aalangan. Yung transmission niya pag ganitong bilis, nasa mga 50, wala akong masyadong nararamdaman eh. Pag mabagal ka, doon lang may konti. Pero konti-konti lang naman. Pwede na ako mag-drive ng ganito. Kaya pala eh. At dahil nga van to, syempre pagka liliko ka, kailangan may extra kabig ka para sakop mo talaga. Hindi ka sasabit sa gilid. Given na yun, mahaba to eh. Pero yun lang kailangan yung tandaan dito. Pag dire-diretso lang yung kalsada, madali lang eh. Yung suspension naman para sa akin, dahil nga 3 lang kami, syempre aalog-alog kami dito. Pero nung sinakyan nga namin to na medyo marami-rami kami, 6 kami, tinry namin, ibang-iba naman yung suspension doon, maganda. Mas maganda na. Pangkargahan naman kasi talaga to ng tao. Kasi nga ilang seater to ha? 9. 9. O, pang-siyam na tao kasi talaga to. Kung kukunti lang kayo, ba't kayo bibili ng van? Diba? Kung marami kayo, kaya kayo bibili ng van. O, diba? O, tamo. Nire-reverse ko. Kaya. Yakang-yaka. Malinaw din yung reverse camera, oh. Oo nga eh. Kahit hindi ako tumingin sa screen, kita ko eh. 3 salamin, 3 titingnan ko. Kaya. Ang engine noise naman habang idle ay 60.1 decibels. Pagpatay naman ng aircon, 50.5 decibels. Ang Maxus G10 Elite 80 ay nagkakahalaga ng 1,790,000 pesos. Ang nireview naman namin ay ang Maxus G10 Elite 80 Assist na nagkakahalaga ng 2,189,800 pesos. Ito naman ang safety and security features. Maraming salamat po ulit sa Maxus AC Motors. Special thanks din po kay Sir Eugene Albar. Dito na tayo sa segment na The Good. And the bad. Unang napansin ko sa bad, yung sa likod kasi, sa space. So, saktuhan lang ako. Pero kung gusto mo kasing ma-maximize na maraming space para sa passengers mo, ang marirecommend ko dito, na libre lang naman na gagawin, tanggalin mo na yung bench na seat sa likod. Kasi yung mga upuan, may mga riles siya hanggang likod. So, masasagad mo siya sa likod, mas maluwang yung space para sa mga passengers. Yung brakes, kailangan mo talagang diinan para maramdaman mo ng sagad yung preno. Hindi ko rin maire-recommenda tong van na to pag dadalawa lang kayong sasakay kasi yung suspension niya, pag dadalawa yung nakasakay, medyo matalbog. Yung placement din ng handbrake, mababa para sa akin. So, kailangan mo pa siyang abutin. Good naman tayo. Ang pinakauna dito yung engine power. Kahit 1.9 liter lang yung engine niya, kayang-kaya niyang sumunod sa traffic, kaya niyang mag-overtake, at kayang-kaya niyang mag-expressway. Nagustuhan ko dito, dual sliding door siya, kaya kahit saang part ka man pumasok, pwede. Napakaganda rin ng 4 na captain's chair sa likod. Kaya kung gusto mo ng magandang upuan, hindi kayo mag-aagaw-agawan kasi 4 yung magandang upuan sa likod at may 2 pang magandang upuan sa unahan. Siyempre, papahuli pa ba dyan yung special chair nila? Aba, kung ako yung matanda, hindi na ako mahihirapang sumakay ng sasakyan. Napakalinaw din ng reverse camera. Ang linaw, kita mo kahit gabi. Yung looks din niya kakaiba, hindi siya kwadradong-kwadrado, at saka ang lakas ng dating. Isa pa, diesel ang makina nito, kaya mas tipid ka sa pump. Ang verdict ko dito, kung kailangan nyo ng malaking sasakyan dahil malaki kayong pamilya, may kasama kayong senior citizen na hirap ng maglakad, perfect itong sasakyan na to para sa inyo, lahat kayo kasama. At lalo na kung gusto nyo yung mura at automatic, tingnan nyo tong van na to. Maraming salamat po sa panonood. Sana nag-enjoy po kayo sa video namin at sana may natutunan din kayo. O, next video na! RIT, riding in tandem. RIT, riding in tandem. RIT, riding in tandem. Siksik na impormasyon mula kay RM at Elaine. RIT, riding in tandem. RIT, riding